Pangulong BBM nag-issue po ng 60-day suspension pagdating sa rice importation. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nag-issue ng 60-day suspension pagdating sa rice importation si Pangulong Bongbong Marcos. Sa Executive Order No. 93, isinaad ng Department of Agriculture na kinakailangan ng 60-day suspension sa importasyon ng regular at well-milled rice upang mabili sa merkado ang mga naaning lokal na produksyon ng bigas at makatulong sa mga lokal na magsasaka na maibenta ang kanilang mga tanim na palay sa makatwirang halaga. Sasakto rin ito sa panahon ng anihan ng mga magsasaka upang mabili ang mga lokal na supply. Simula kahapon, September 1, 2025, epektibo ang nasabing suspensyon at magtatapos sa October 30, 2025. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.